Yan guys, siwa tayo ng recado. Ayan sibuyas. Para sa spaghetti at pansit. Yan, huwain na natin ang sibuyas. Yan guys, kasi po birthday ni Nanay Bakit. And Dadami na naman. kaya lulutuan natin siya. Pagkatapos mag-isa-isa na tayo. Isa na yun ang bawang, ay ng spaghetti at pansit. Yan guys, ang aming mga sahog. Ayan na naman. Dito na naman kami kila Uncle Marvin. Pitin natin para mas madaling yung balatang. Ilang taon na si Grace? Guys, huwain na natin ang squid balls, kikiam at saka hotdog. Ano yan nagbibigay siguro? Ayaw mo para mag-punch na. Sa? Ang natin ibuhan. Ang laki. Huwag natin lahat sa pansit. Mas masarap pag maraming gulay. Laki ng kusa nyo guys. Nakatakot. Ano? Let's go ahead. Alam mo naman daw mag-iwan ng araw. Ganyan, Oma. Siguro hindi niya alam daw. Yan guys, naluluto na ang ating pasta. Susunod na natin ang sauce. Sibuyas. Haluin.
Wow, ang dami. Ang daming nalalaglag. Kain tayo, spaghetti at pancit. Sarap. Ay, naka-slice po tayo kalamansi to. Pancit naman. Tignan natin ang pancit. Tayo. Nalalag mo yung kumakon. Adi dyan, Andres! Sarap dyan ang pancit. Dahil ginamit ka na ni Mama. Ano tayo na kanin dyan? Guys, kain! May matar. Ma'am! Mangan tayo. Tuhad ko na kita sa ambil ang timbang.